Ano, magluto tayo ng late lunch. Ng anong adobong kangkong. Yan. Talbos ng kangkong. Konting pork na may taba-taba. Yung carrot yung onion. Tara, samahan niyo ako magluto. Marami tayong ginawa. Kaya, tayo lang tayo makapag. Ano, busog pa tayo kanina eh. Ano, samahan niyo kung live. Yung tangkay niya kanina, ginawa kong, ano, ginawa ko siyang pickle. Takpan lang natin. Kailangan natin ng supa at saka soy sauce sa ating adobo. Gutom na ako. I-toaster lang natin itong pork belly, yung pork.
Takpan natin kasi tumatalsik na siya. Toasted lang natin. Tumalsik-talsik na. Toasted lang natin. Ay, mahirap matalsikat ng oil. Ang mantika. Ayan. Teka lang, toasted lang natin. Lakasan natin. Pa. Sapakan natin. Yung toasted na toasted. Maraming mantika. Yan o. Ang galing. Ito na. Kaya na magluto. Sarap ito. Ito na yon ating pork. Ang ginamit ko rice cooker. Konting tubig.
adobong kangkong in the house. Tikman natin. Kainin na po. Yan. Adobong kangkong. Ito ay luto na. Try natin. Sarap po. Kain na. Ay, nahulog. Tikman din natin. Baka sabihin nyo naman, hindi ko kakainin itong niluluto ko. Pagkain ko to. Masarap. Masarap kasi luto ko. Salamat. Thank you for watching. Bye-bye. Lunch na. Bye-bye. Madali lang lutuin to. Bye-bye. Mura pa. Simple. Healthy. Bye-bye.